Chapel sa tuktok ng wind farm sa Pagudpud, Ilocos Norte, patok na pasyalan ngayong Semana Santa. Naritong report. Patok na pasyalan ngayong Semana Santa ang isang chapel sa tuktok ng wind farm sa Barangay Kaparispisan, Pagudpud, Ilocos Norte. Akma ito sa mga nais magpenitensya dahil may 245 steps bago marating ang Stella Maris Chapel at may dagdag pang 70 steps paakyat ng Marian Hill View Deck. Mahangin at malamig ang lugar, kaya magandang pasyalan ngayong mainit ang panahon. Ayon sa pamunuan ng wind farm, bukas ito sa publiko hanggang katapusan ng Pebrero. Mula sa bayan, 15 minuto lang ang biyahe sa lugar. Dinarayo rin ang Stations of the Cross sa Burol sa wind farm sa Burgos, Ilocos Norte. Malamig kasi sa lugar at tahimik. Maganda ito sa mamahilig sa hiking. Hindi naman gaano mataas kaya patok kahit sa mga bata. Pang-Instagrammable din ang view kaya paboritong pasyalan ngayong summer vacation. Joan Punsoy, Balitang Miyanan.